Hi renovators, so welcome to my page again. So for this episode, we will discuss on what is the rough estimated needed budget for condominium renovation for the year 2023. So let's go. So before I start, I just want to mention that the cost of renovation mostly is nagbabago siya taon-taon. So for this rough estimate, this is for the year 2023 only. So, tatanong kayo kung bakit. Nag, sa buong mundo kasi, nagbabago-bago lagi ang materials, construction materials. So, mostly like round steel bars, semento, and also mga material decors. Nagbabago-bago pricing yan. So, mostly, itong rough estimate lang na ito is for the year 2023. So, then, ito lang masasabi ko is mostly sa renovation or construction, ang pinaka malaking cost or pinaka malaking gastos is materials. So, ang mga rough estimate na ibibigay ko sa inyo is magbabago-bago, depende pa rin sa materials na gusto ng kliyente. So, and also ang rough estimate na to ay mostly applicable lang sa mga contractors, especially for sa mga katulad naman sa mga engineers and or architects. So, yun. Then also, ang rough estimate na ito is, ano ko lang, bago ko lang ipagpatuloy is, ito lamang ay isang rough estimate. Magbabago pa rin ito, depende sa materials at uh, sa work at sa scope of works ng isang renovation. So, ayun. Pero bago ko magbigay ng tips or rough estimate ngayon 2023 is magbibigay ako ng tatlong categories for renovation. So, meron tayong tinatawag na low-end renovations, which means pag sinabing low-end, yung is minimal lang yung renovation works like repainting lang, some lighting fixtures. So, wala siyang masyadong mga decors or kumbaga minimal kasi low end din ang budget. So, yun. Then, ang pangalawang category na masasabi ko is yung tinatawag na mid-end. Pag sinabi mid-end naman, ito naman yun yung mga interiors na kahit paano is may design, kumbaga similar like minimalist interior, or ito paano may mga simple decors pa rin, kumbaga napasok pa rin sa budget. Ngayon, meron din tayong pangatlong category na tinatawag is high-end cost of renovation. So, pag sinabing high-end of cost of renovation, so mostly modern type na mga decors, especially like Mediterranean themes or mga other Japanese theme na medyo high-end or European, mga ganon. So, yun yung sinasabi ko na mga categories. Ngayon, sa prices naman, ang masasabi ko lang is for the category 1, number 1, yung na low end na category, ang rough estimate na budget for this 2023 for your condo renovation is sa low end. So, kung meron kayong area na 40 square meters, i-multiply nyo lang sa 5,000. So, mga nasa 40 times 5,000, mga nasa 200,000. Ngayon, sa mid-end naman, yung rough estimate na budget, kunyari, ang space nyo is nasa 40, i-multiply nyo lang sa mga around times 10,000. So,
equivalent doon mga nasa 400,000. Then pag high end naman, for example is kung 40 again ang square meters nyo, i-multiplies nyo lang sa 15. So kung 15, maglalaro siya ng around 600,000 pesos. Ngayon, once again, ito is mga rough estimate pa rin, is magbabago pa rin ang price nito, depende pa rin sa cost of materials, at the same time yung pinaka-design nung renovation na i-renovate na unit. So yun, so hopefully nakatulong tong mga small tips na ito sa inyo, at nakapagbigay ng information about the rough estimates na ginagamit namin mga contractors, kami mga engineers, or kami mga architects or interior designers. Mostly ang mga contractors kasi gumagamit is nakabase, usually kami pag nag-rough estimate is sa per square meter, kumbaga sa area. Pero nagbibigay kami ng pinaka-accurate tsaka kumbaga is detalyadong costing pag meron na kaming yung binanggit ko last time sa mga definition of terms, yung plano or design, or yung tinatawag na bill of quantity. Pag sinabing bill of quantity, kumbaga dito nakadetalyado kung ano yung mga materials na gagamitin sa renovations, and also dun sa plano, dun din talaga kami bumabase ng costing. So I suggest pa rin na bago tayo mag-renovate is i-design pa rin natin to, or gumawa tayo ng bill of quantity para eksakto, or kumbaga is mas accurate yung pricing natin ng mga materials, at makakuha tayo ng detalyadong costing sa pagpaparenovate. So yun, hopefully is makatulong sa inyo to ng konting information. So again, thank you, and hopefully you can subscribe to our pages, and just contact me if you need some questions or answers, and some questions. And also, if you also, this one is I just want to promote my contractor business that is found a link below, so just check it out, and thank you, and see you sa next episode for another rough estimate na naman. Okay? Bye, renovators!